Yo, what's up mga ka-speedster? So, nandito tayo sa motor natin at magdi-DIY tayo ng extender fender, yung extender ng tapaludo. Ito. So, para hindi maputikan yung ating radiator. Yan. Lalo na tagulan. So ang hirap yan linisan pagka namuo yung putik dito. Madadamage yung fins ng radiator. Tsaka yan, marumi, mahirap linisan. So wala tayong makitang accessories niyan eh sa meron yan sa Japan mismo. So bibihira yung mga gado. So magdi-DIY na lang tayo. Ito, nabili ko to din sa Lazada. Kaya lang siya sobra. Ayan, kung mapapansin nyo, so, hindi siya match dun sa existing fender niya, kaya tatabasin na lang natin using dremel. Yan, so hindi naman pangit tignan. Yan. Para hindi tayo mahirapang maglinis yan ng ating radiator. Okay guys, so tabasin na natin at tanggalin tong fender. So guys, ito nabili ko lang din sa Lazada. I think mga 100 plus or 200 plus, pero okay naman siya. Gusto ko lang talagang matakpan yung yung ma-extend yung tapaludo niya sa harap. Lagay natin to sa ilalim. Yan. Kasama na siyang nuts and bolts, pero hindi natin gagamitin to kasi kinakalawang to. So gagamit tayo ng stainless. Okay, tatabasin natin yung extender ng dremel.
Yo! Ito na ang result. Pininturahan ko siya ng black para hindi halata. And originally 2 volts lang siya. And dinagdagan ko ng dalawa kasi sa high speed matatanggal to eh. So delikado pag matanggal to. Kaya 4 ang nilagay kong bolts para sure. Okay, so okay naman yung result. Yan. So kabit na natin